Morning mga bro. Ito, babaklasin na natin. Yung tumutunog kahapon. Ngayon ko lang babaklasin. Hindi na kapaklas ito. Kasi yung ano, tatlo. Tagal-tagal din baklas nito. Ay. Basta na. Ito naman. Fix. Ay, bakit? Ay, bakit? Sira na yung mga intake niya. Sakit na ang kamay ko, kapipisil na mga sakit. Tanggal na. Kailangan
ay ingatan natin itong mga sakit. Kasi pagbabalik natin ito, problema. Kaya kailangan ingatan natin itong mga sakit na to. Ang tornilyo nito, ano lang, 13. Apat lang naman ang tornilyo nito.
Nasa tur nasa loob ang isang tornilyo nito eh. May sakit sa likuran. Ay, nako. Yun. Tanggal. Ayan. Takpan natin muna. Baka mahulugan ng mga pansin.
cylinder lang ito. Kailangan ingatan itong mga wire na to eh. Ang problema pag ano eh. Okay na.